Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adag ito'y dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag bigat yung aming nasangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, sa Ichilobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kada ito ipagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawak itinimbag nga bigat kada kayaming nga sangapada, nimbag nga oras, nimbag nga aldaw, kada kayaming nga sangapada. Sabi ko mata napintas ti aldaw tayo, ito na ito yung aldaw papagayam. Sa dinuman napasat tilubong tayan nyo, happy watching, pakishare the program unto you please, share this program, at padanan nyo papagayam. Di pagkasaritaan ni Joy nga napauluan, naulaw. Asinot na ulaw. Padaanan niyo mapagayam. Sagudahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni Joy. Dear Manong Nemi, hindi naggraduara ko niti college, Manong Nemi. Tayong karigatan datatang kaninanang nga ginastuan ti managbasak. Juan, kinakugumak ini Manong Nemi ti umadayo dito yung probinsya tabadasak ti makigasang gasat sa Jaya, syudad ti Manila. Dito kumakaya ta palubusan idi datatang kaninanang Manong Nemi ta babae ti kinatao ket mamanang iti lugar nga wamit iti amam mo. Ngayon ko nagkatakwada Manong Nemi, nasanda madanagan, kaputado digdi kagayem ko, textmate ko, chatmate ko, sa Jai Manila. Ado pa digdi amamok, di pagtarosak, ket padami nga Ilocano ko na. Awang pagdanagan nyo, nang, adamat dito ni Joyce, nga kapsat ko, kakadwayo. Duwa ka mga kapsat, Manong Nemi. Inaunaak, iti duwa nga tawen, ngayon ni Joyce. Kat siyempre, adamat kadwa na atatang kinanang, kato agraduar tumatan ni Joyce kat iti college, makamon tumatan na, no, kayat naman iti umay to, iti syudad, tito syudad, nga umay ko pakigasang gasatan, Huwain Manong Nemi, nigayam ko nga Nelia, iso iti nanginukubander kanyak, iti faktorya, nga pagtabtrabahuan na. Nga may bagay unay Manong Nemi tito no poskumita korso. Nagpakada ka ron, kadatatang, kaninanang, Manong Nemi, awan idi ni Joyce, kinapudno na Manong. Saan kom unay agkinawatan kini Joyce, akamsat ko. Tsaka mo, luapay, hanggang magkasurutan. No, pa awan matigurak kang kuana, tsaklaan mo na gurgurain na kanyak. Idinto ta,
Nula nga ti pagsasaritaan manong. Kita ati wanak met. Simple lang amin tilangak manong naimi ngim ni Joyce Permi. Super. Hindi makadanon ako manong naimi dito si Dad, sinabat nak ni Nelia, iti terminal ti bus. Naging narakop kami. Friend, sabi ko mata magustuhan, iti pagtrabahuak, ang pangisarkakin ka. Kan sabi ko mata, makapagsinurutan ta, at kakaserat na nakuhan. Tabi no mga duhatan nga agbiningay, ti magastos. Oh, siguro, yung kaligagong mong umayag, tapos natakabingay mo ta, apartment kapag ginawa niya. Kung ano, marigatan ako ta si Shaq. Siyempre, sa mesa, narigat may mesa. Dumating mga ibagbagang umaya manggat kadwa kanya kang makasurutan nida. Sika, oras ang kapila kita, itala nga makapagkita ta. Moment na nakasunod kinasiganta. Nukastang sasalita ta, ang video call ta. Taro din. Let's go. Klogad na sa taxi. One ride lang. One ride at a taxi nga road. Okay, let's go. Awanin ti sa pulak pa'y manon nemi ti panakikaduwa ni Nelia kanya. Nasa isayat pa kiti akad kaduwa ni Nelia ngem ti kapsat kumano. Kaslakam sa nga gamamo ni Joyce. Aman. Tsaka mo no apa nga nakadayo tirik na kanya. Ori no kastang asidgak ket paguniak. Liklikan na. Tsaka mo. May insecure. Kasano ko mo insecure ket nabibintas nga amang isulang ng siya. Siya ket simple lang tipintas ko. Uno, ano nga ta? Tsaka mo. Din to Trinelia, manong naming ket talaga nga agkasurutan kami. Uno kasta nga ta? Napimpinas nga ta nga kalangan tigayam ngam tikapsat. Aduk kasta eh. Nasingsingit tirik nam jagayam mo ngam jakapsat mo. Nanaruna, nureta nga kapsat ket at pag-imunan na, may insecure. Siya kung maturumbing may insecure. Gamot na napimpinas nga amang isurang siya. Ako may ti problema ti pa nagtrabaho manong nami 8 hours. Sumbrek kami ti alas 8. Ag-break kam to ti alas 12. Sumbrek kam to manen ti alauna ganat alas 5. Nagpintas pa nagkuykuyog mi manong nami kininelia. Kadagiti katrabahuan mi manong nami adumot di kiti lalaki. Kat siyempre, gamot adamo dak amakita kasla sisyak laeng iti makitkita da nga babae. At then boyfriend ni Nelia. Kaya na no ka nagigundaway nga nakostang payday, sweldo, hanggang makapagkuyog, tada date da iti boyfriend na. So ako na nakanyak pa. Gayam, maki-boyfriend nga matin. Tapno da mangi-date ka, uno ka date mo, nakostang payday, uno every end of the week. Sa nung boyfriend na, kada ako mo't pa'y nag-aram kanya. Oh, ako mo't pa'y nag-aram kanya? Awan. E dito talaga dato, mangmangig ko nga, kursunado na ka. Aram mata, bain baga. Sa bahali namin tipintas mo Joy. Apa sa bahali pintas ko? Simple. Kas kanya ko, naka-inot ka. E dito ta siya, kanahin ng kagatang kadagitay pangpapintas ko ti bagi. Naruam ka ngamin, Nelia. Inruruam mo, at pulbos, ag lipstick, adad dumapay. Siya, kadamat pulbos ko, pagapaman lang ang pulbos. Umanayan. Hanak nag lipstick, kabata. Oras anak ag lipstick, nalabasit mo dito, big ko. Virgin ka pa lang? Juan, Wajak na adan di boyfriend, di handak ti college, no, pedo kararam kanyak. Kasi ka na liya. Gada pag-idyatan ta. Tabas nag-date kami kini Roland, ag short time kami ti hotel. Kaapal kayo, mat. Kat padasa mo ta na. May boyfriend kan. Mat pa nagararam kanyak. Orayam. May impluwan sa anak sa hamit ka na ito nga Nelia na kunak tinakam ko. Irinto taing karik idibagik manong ora danton boyfriend ko jak itulok
nga buraken nan kristal nga salsalmet metak. No di pa malpas ti kasar. Dahil ti promise ko ti bagi kit masabol atong palik mano. Takunada mamano kano di kiti virgin nga graduar iti college. Tsak manamo kini Joyce nga ading ko no virgin pa ilang uno saan. Na diyang kinagaraw na. Ay nga dan 2 bulan ko dito yung nemi. Kat basta nagsweldo itawag ko nga sa Jabalay nga mangipaw itak. Mapad naman alam no ko ay remittance store. Mangibati ak man para kanyak. Igatang ko diya ornungan sa pagbayad iti kasera kanda dumapay. Almost 3/4. No duma half ti sweldo iti pawid ko. Nabiyamat nga maramananin ti tatang kininanang ti bunga iti pinanggasgastos na kanya kiti panagbasa. Kini tada umayin mangpasyar kanya. Hoy, ito sa nga ilim. Sino? Kaobrahan tayo lang. Sino nga to na? Patangam. Kada kita mangsirsirig kang ka, asin na ti posible nga mangpasyar kang ka. Awan amok Kung nagtupeng aming ket. Nga kurso natin na ka. Sino? Ni Ronnie. O kadam, maragsagang ka. Expectarin mo may nakapasyarin? Siguro. Okay. Ayaw sa mga ratibagay mo din ka. Gusto latan. Pasimple. Simple ak di opisina, una di pagtrabahoan tayo. Di simple ak man dito balay. Nakabistida ak manong nemi. Kasi mango keng kuwana. Kaslatago, probinsya nga talaga. Hi, Ronnie. Hi, Joy. Flowers for you. Ikaw, anak. Ang chocolate na? Maminsan to. Abi nga, among nga, pasurot no kati flowers nga chocolate. Gusto mangmangil ko. Gusto mabasbasak ka lagi di pocketbook. Uno comics. No, at the flowers and dapat chocolate. Maminsan. Ito maminsan. Hindi ito kumatang ka mismo. Sabi ko siya kung gumatang. Oh, anong naknakam mo? Agkop trabahuan ta. No, anya kumat ibagam kanyak. Di ko ibagam kumalat tanakuan. Alangan ba no, pagtrabahuan at mangibaga kita, I love you kang ka? Ha? Nakaskas daw ka di? Nalatawag ka din? At ka din nakaunangin siya? Si kapilat nakauna. Ganang ibagat I love you. Adud nang ibagbagan. Ngayon si kapilat nakaunang ipimaster kada kami dito kasera. Kasi apartment. Sabi ko mga rod, tasyak ti makauna hindi na pusom. Kat mauray mo lagi di. Hanlakit ka na pahot. Masaludsod ko man, Ronnie. May kamano akon kas pag-arikan. Aklunan ka. Masapol nga ibagam tipod, no? Agpanunot, agbilbilang ka, ala. Siyempre, agbilang ka. Di kahit nasa sa angasyak, tim mo na. Saan? Good. Tapi good ko na. Kahit nasa wen, good. Kaputipad na. Ibagam tipod, no? Nadana kiti papi lab siguro. Idadak pa lang di high school. Hanggang holding hands, embracing, kissing. Baka natagi ko ang pay. Haan. Sa talo naging girlfriend ko, idadak ti college. Nakaw, nakaadukan. Dagiti talo, narama na mami nila. Before nga nagsisina kayo. Jela dua. Virgin? Haan? Di hangga pa nakaraman ti Virgin. Hampay. Kabayatan nagtatrabaho ka. Mano, may isa lang. May isa, 2, 3, 4, 5. May kanamnak no kan ngas pagarikan.
hanggang may nakasapol ti Virgin. Ang pengarde, nagsapsapulak. Siguro, siya ako ang tinapatangam. Gapaw tao ang pag-experience ko. Diyak pa'y nakarik na ti ayat. Iti asinuman nga lalaki. Naggasat ako nakasta. Anak marikrik ng kanyak. Diyak pa'y sigurado, Ronnie. Awang kastak sigurado eh. Bayam, tayo nutunaw na nawaag nga talaga nga siguradong dati yung ariknak. Maore mo lakin di. Agurayak, Joy. Sanak to ko ng umang aguroray. Kad kabayatan nga dinak pa inaklon, mabalin tamat latat date, di ba? Mabalin ka di? Anong klase nga date? Kasi kumain to ang bigat. It's Saturday. Day off tayo. Day off ko, day off ta. Di ba pandatong mas pasyal? Sige, agawid ka ano din, maturo ka ako, no, saan ka mo puyatan, kasi tamat ka. O sige ha. Kung may kandong dagasin dito eh. Papananta. Inta, agpas pasyal, itimol. Wala naman tayo jay, Carnival. Iti city. Star City? Kaya mo? O sige, nisak ko nam. Okay, into na bigan. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi, nakaragagsak kami. Siyempre, adamat ng talong bulan ko dito yung syudad, ngamita pa lang manong nemi, nga nakasusurak, nakapasyarak. Tanong kasta nga awisik ni Nelia, abag sumat nga, naka-schedule ti date da, kini Roland nga boyfriend na. Nagmalmalay manong nemi. Nakaragagsak kami. Holding hands, pasarag kinamat kami, pasarag sinipat kami, agkatugaw kami, hagin inapir kami. Kanina ita nga panagkuyog mi, nagmalmalay manong. Nakaragagsak siyempre. Nasang batang ni Nelia dito apartment. Uy, isudan! Si Kawit. Iti lang rabi nga nagdatong kanya. Okay, doon nga bahala ka. Nagmalmalim kayo, met. Imposible nga saan ka nga nakapag-inarakop. Imposible nga saan ka nga nagkinis. Nag-lips to lips. Holding hands laing, uy. Awang pahisan ko pa inaklon. Intun ka anong aklonem. Makaori lakit makatawin. O mo nagbayagin. Panagkunak sa nga makaoray, no makatawan ako nam. Malaksid manong nemi kini Rooney at dapay duwa, nga kinaribal na. Da Alex kini Arnel manong. Agkakatrabahuan kami matlaan. At dapat na kinigundaway nga agraranada. Siyempre, ikakida iti 30 minutes, iti tunggal ba isa? 30 minutes, tika 1.5 hours, manong name, entertain na kita. At naman na kinagundawin nga amoy sanak ni Alex para iti panagkuyog mi. Harikat man to sang ko pagustuhan ko nak. Amangan mat no. At naman sa uda. Wala ni Arnel, manong name, minaawisan nak. Kat siyempre, may gamanda amin iti dakulap ko. Makibindak, maatibay dak. Tapasig damat amin nga gentleman, manong. Isuda nga talo manong namin iti nga pingit. Nga garaarim kanya. Naging ka ng problema ako. Adang problema, Nelia. Sino ka dakwada? Sus, apoy. Adamat la si ka makarik na. Ngim oray no, adamarik na kadakwada, adamay sa kadakwada nga na isang sangayan, ngim ti kayat ko sa wen, kasano nga mamuak, nga napudnuda kaniyak. Kasano, nga mamuak na sinot, kapupudnuan kadakwada. Ikit, adaman lakang kamang timbang Ngayon panagkunakat na pudno na ba't amin
Ang papado damat aming ad experience na, di ba? Halos agpapado dat istorya. Di kami? Sika man lang bagat kasta. Oh, iso na lang ni ni Ronnie. Isot ka aduhan ti na girlfriend. Sagduduha o na sagito lang di kiti duha da Alex kani Arnel. May kapatak no kas pagarikan. Ngem ni Ronnie, may ikanamak no kas pagarikan. Ano problema ke. Hamat nga nga mabaling isuda nga talo. Gaga ka sa no ka mabaling. Ano mabaling na. Wala siya no padasam. Aklonim amin ida. Sa mo i-date ida at schedule na. Ramanam amin ida. Sigaman. Uwan. Pagdedeliverin siya, ay nakasunod sinot na lalaing no, at idog ka dakdakkel na lukluk bang sinot ka papautan ti romansa. Nilya talay bagbagam. Manong nemi. Gabo tataluda, isot gabo na nga awan ti ambong kasungbatan ida. Matirang matibay ko na. Makatawanan manong nemi nga kararim da. Mailiwan da tatang kaninanang manong nemi kahit kayat da nga bakasyon na. Urahin nyo nang, tang. Diba nagbakasyon ko, kaduwak ton tagbalin nga manugang nyo. O na? Agturpos naman ni Joyce, ang ari? Yeah. Baka umuno na ni Joy. Ni Joyce ko nang kuma. Ano ako mga umuno na. Nga, mailiw kami ka. Agpapawit ka mga binulan nga agpeso. Ang sa bali lang tika adam dito, anak. Tika nga di mailiw, iti lugar nga nakairwama. Ang bibidyo ko tayo mata, makikita kayo mo. No kayat ko kakitain dito o nagtibalay, gantrawar tibalay, may pakita yung mat, mabay di video call. Sige ka mga ngarotag bakasyon, baka may sapay nga tawin. O may boyfriend mo, dito nga ti problema tang, hapay. Siya kamot pilik. Ay, susapo yan. Baka maulaw ka. Ano nga maulaw yung bagbayo? Tika, ado nga pagpilyam, baka maulaw ka. Kat kunadan ton, naulaw. Kunadan to kay ka. Sige. Wala kit insardingan dyan may isa. At alangin pa'y dua. Kat no insarding to man dyan may isa, kat na sino tumabati kadakwada, di isinto. Kasanon adan tumanin sa bali nga garib ka. Anak, tanangem tagpili. Ha? Dahito'y itinaitad ni Apo Diyos nga gundaway tayo. Hana tayo ni kandi gundaway nga mangpili ti panakayanak tayo. Tinagan tayo. Tadagid ada kami nga naganak tinagan ng panunod tinagan yung agkapsa. No pa binalbaliwan ni Joyce ti nagan na. So, itang gundaway iya, anak, tanangin tagpili. Unang, saan pa'y to sa anak to ng bidtot ng pili. Manong nemi nagsardeng beten ni Arnel. Ni Ronnie nga talaga ti matibay. Ronnie? Ada ka manin? Kaganahan ng anda. Kanwari ito trabaho. Kaganahan ng kita. Yung nagsardengan da Alex ka ni Arnel. Makakitahan nga sanda nga napunukin ka. Kinamuno na, imunan ni Arnel, manangibaw yung direk na nito sa bali. Tika adumimot kami nga babae. Mamanukin nga lalaki. Huwag nga rod. Tibilang yung babae, matipay ang guduwa, tibilang may lalaki. Ana, awang ka di pa tinamnama? Ronnie, kinapud no na. Uri na sampay nagsardeng da Alex, kini Arnel. Awan ti sabali nga makarignak ti ayat no sangas ka. Nung kasta mabalingkan ka na ko, open? Atomad kong dawi nga marakop na ka. Harakopan ka, Ron. Pinarakop na kita na irut, manong nami, sana inagkan, iti mo na akong dawa, hindi kinibibig ko. Idida mo manong nami, kaslawan ng yaman na kanya.
Idudublen na nga amalan na kinibibig ko, manunemi, maniknak. Nga kasla, umuy-uyo, nga rumugrug suysuna. Sakit inragpin na pa nga, inaprusan ti barukong ko. Hey, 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 hey. Aguri ka. Dito tsakayan. Diyan kami nga mga uwidan tirik na kabutin na saragsak ko. Joy. Siya ako hindi ko naragsakan ng lalaki dito lobong. So na mabaling ka di nga. Uri 5 minutes lang. 5 minutes na? Nga. Aglanang tigitilibs ta. Ano ka tindokin, Diyos ko? Di ba ang sanak? Na tao, umangas tamad no kasatan tuman ng doblian. Kasano na maaros tirik na. Kat napita sunay. Uri katawa ni Nelia. Inuto ka din silad mo. Ronnie, datot sangko ka kayat, please. Di mo pa kayat. Sa akong tulo kayat numalpas ti kasar. Oh? Apingar digit ita duma. Pwera kanyak. Maaloko kan dumad lang. Dato ang arti madi eh. Baka maaloko yung nakto. So nga, saman nga ulitin. Yan tangin na raman namon. Mamitsapay. Sa kanto gawidan. Di ba, urayan ta nga makasang patinilya. Awantol ka doon dito yan. Pangururayan ta keng kuwana. Mabanda na silid mo. Ano ang bratat silid ko? Kita sasarita kas to eh. Kita agkanak to. Baka maalukoy mo diriknak. Baka saan ko na matungpag di karik. Ano? Saan ka matabay-bayan? Oh my God. Sakroyan ka. Uy! Ronnie! Ibatan nak. Kagura ka no direk ibatan. Idisunak. Isublinak. Si Kamin. Di mo kunain ng ibagam ti panangin pangarup mo kat agin didiak. Kakaklod ko lang nga. Baka sinataan di ang dangos. Intakitin. Ibatan na kunak. Tungpain ka. Apo, nimet kigaw mo. Imbaga kun kain ka. Oraan yan tundi kay kayat mo. Basta baka magkalay sa ata. Sige. Samon tunulitan pa di amin. Ngam kahit kung ulitan tamanin. Tiagin na kay. Gusto Pangururayan ta, kaninelia. Oran nuha mo kayat nga mapasama kan, okay lang. It's okay, mawatan ka. Ngam kahit ko, maprusan ka. Ronnie, balbalagan ka. Gusto na. Naita ni Nelia. Simang petang ng peso mano. Intulodan di boyfriend na. Sayang. Talagang sayang. Sige. Kinagyaman na ka. Ontan. Girlfriend kan. Naramanak pa yan ng bibig mo. Naprusak pa yan na barukong mo. Bangat sumarasar no. Mayat kanton. Na talaga mayatak kayat ko. Ngam no saan ako maramin mo. Probinsyana ka nga talaga. Kore, magbagam dahil ta, kore, magbagam basta. Kahit no, among respetar rin tayo kinababae, mawatan na. Datanil niya. Oh, kumusta kayo? Dapat ang panapasamak? Inaklod ko. Uy! Kita, indarasyon ko na. Una saan kat umiyang kan. Umiyang kan. Sino pa umiyang? Ni Ronnie. Umiyang kan. Sus. Talay magbagam siya. Langam manintin na banuga. Ay, po yan. Umabalin lang ako kahit mintag kasar ni Roland eh. Yan kasar ngayon. Kahit siya, agigidan tayo. Ngayon sa Diya probinsya at pagkasaran mi. Ore man ta kami ha. Hanggang magkasar Diya probinsya.
Abag gusto nga duwan nga tawen ko manunimi dito syudad. Manumata na bulan sipud. Nagayinayat kami manunimi kini Ronnie. Nga manin no kasta date kami manong. Dayjay. Talaga nga makulit nga mga laluhoy kanya. Ngayon talaga ang Jack itulok manong. Masapol nga dito ito tungpalik nga kanik iti bagik. Magkanak man, maprusan man, yung sakon tula ito isurrender ti bataan, into malpasan ti kalaysa. Nabagtulagan mi nga roden manunay mi nga umuna nga iyam amok isuna kanagid na kanak kanyak ket ti kapsat ko. Ada kapsat mo? Ada. Adjek. Ada matin trabaho na? Nakapagturpos matin? Iso nga kunak nga panahon matin tamno. Nag-asawa akon at ang pamilya akon tas umaron tumat ka anon ani. Ano na kanya kapsat mo? Joyce. Nanayon na lang ti CE na tinagang ko. Suti. Ngayon misurat na nga rami tinagan na. Kade, kasano ko ma? Basta. Anak, turano. Next month, di ba? Mga alat at tilibta nga 2 weeks. Aprobaran da lang hindi. No ibagata nga, pamplanumantan ti kalaysata. 1 week ta, di lugar yo. 1 week mo mat, di lugar mi. And then, mapagsasaritahanin no kano, mapagmamit na kiti gaabalayan. Sige, kat magkakaran naklauna yan. Nga, nadumting ti kasarta. Imun una manunay nga nagbakasyon ni Nelia. Saksi maruno manunay mi kat nagkuyog kami kini Ronnie anaglugan ti bus nga gawid iti probinsya mi. Asa sidag gamin manunay mi mas masungat ti probinsya mi ken ti probinsyada. So nga kami siyak nga umuna iti mangyam amok ang kuana kadig iti parents ko. Dinteng kami manunay mi agsapa. Kumbaga kada tatang kaninanang isudat ni may simabat kada kami manong ada owner type jeep ni tatang isut nang sabatan nagluganan da ng sabat kada kami sanda kinadwa manong name ni Joyce kada muk manong takal ti pamatik asan tulakid ding oas asadag manen ti kapsat ko mayat kunak mo tapos saan na makadisturbo. Kamayatan anong name nga abay kami kininanang tanitatang tinag-drive ket ni Ronnie anong name nang imabay kinitatang kalbasan nga nayam amok kadakwada ket naglugang kami. Nang kumusta kayo? Stoy. Magagarang kami matan nga dagasawa ka na kayo. Ket masapol nga sikat ang asawa. Ken sika talaga ti kang runan nga makaited kata kami ti apo ko. Apay, ni Joyce san na kayo nga may kandya po ko. Si Kamil anak. Kat siyempre sikat inauna, si Kamil lato muna. Kaya? Kat magagarang kam launa, kat awan man, ti kumpag ko na may paikin ni Ronnie. Okay, matlaga na kayo ni Ronnie? Okay. No, sinot hayatam, kan pakaragsakam diso. Nasingpat ka di matlay. Awan mating ambisyo na. Nagsigarilyo. Awan nang. Sa mesa, saan ko pa nakita ng minom? O rin na okasyon mi ito opisina. Iti faktorya, pag-brami. Di tapos mapainom. Singpet no kasta. Agsugal nga eh. Siguro. Agbabae, chicks. Sisiyak lang nang. Very good. Panagkunak anak ko kat talagang tinanang mo tinagpili. Bunang. Talaga, awan ito sa bulag pa ni Ronnie. Ano mga damot lata sa mo kaya kagkuhan ha? No daduma, nakulit. Anong pagkulitan na? Pilitan na, kandan mapasama ka na kami. Nandiyan lang. Kahit mo sawan, ako pinapasama ka, okay nang. Virgin ba lang anak iyo? Sa control ipay, dumalpas ti kasar. Tapos sigurado. Tapos ang kakaling sigurado kayong kuha na.
Narigat nang eh. Hindi tayo amon ang mapasama rin itong bigat eh. Inidumteng kami dito'y balay, manong nemi na danon mi ni Joyce. Juan, isugayam ti nagluto manong. Iso pa'y tinagidasar. Oh, Joyce! Adan ni manang mo. Adan tagbalid tong kakayong mo. Nagidasar kan. Nagidasaran manong nemi. Siyempre, iyam amok ni Ronnie. Ronnie? Ni Joyce. Joyce ni Ronnie. Idi jaya manong nemi ni Ronnie tidakulap na saan ng taltalik ni Joyce. Bimuelta. Kinimbaga na nga mangkam kanulatan. Imuna kanong ganangan. Oy Joyce, jaket kasi naramid mo. Iyaw awat na tagbaling nga kayo mo ti ma'am, mapay nga kasla tidipay mo. Pasensya kan. Okay lang. Inyong story matang kanyak na ipanggap iti relasyon nyo. Tsaka mo na makabasbasulak kang kuwana. Napintas. Kaya bagak pa kang gaan napimpitas pa kang siyak. Sige hero. Sige. Diba? Hanggang patpada pa nagan-arwat Tsaka pa nakita nga naka-short ka. Isuna naka-short. Hala nga naka-short. Agparparang pa busag na. Agsupadi ka nga talaga. Agbeso manong. No agsurtak man, datay nalawa. No agsurtak man manong, datay nagayan. Ngayon din to tani, Joyce manong nemi talagang permi. Ngay pakita na di legs na no kasta nga naka-short. Sa nagpapakita pa di pusag na. Di ko may bagak yung kuha nga hangkas na't krawatan na kada bisita. Katuran niya pa may susurong ka na itang kamsat mo. Not anat ugali na kasjilatan. Pasensya ka na, Ronnie. Okay lang. Atak. Ang ada ito problema. Tinaskan kita natatang ganinanang di pa nang entertain na kanya. Kat ala ka marbarat di pa nang welcome na kanya. Thank you ka na kayo tatang nanang mangnamnama kayo. Saan ko nga baybayan ti anak yo. Ay ipatag-kutig na yun. Akbalin to nga naragsak na ornos ti bangunin mga pabilya. Dahil dalauna ti daw-dawat may kalikago mo yung anak. Nakaskan ko na yung magbaga na ito yung anak may ngayon na. Nga tanangin nagpili, masapol nga makapili niya talagang may panagkel, mabaling di pulos pagbabaw yan, nga baling nga asawa. Parang ko nang iha, Ronnie anak, talagang agbagay kayo. Lalala. Kat sabi ko man ag-enjoy kayo nga duwa nga padpada, ito na ito makalawas nga makasyon nyo, sakit tumatan sumublat nga asa mo tumatan iawid at yung anak may, ngayon mamukha na yung parents mo. Kas nagtulagan nyo. Impasyar ko manong name ni Ronnie, kadagin di karuba kabagyan mi, siyempre niya bagay kay kasin. Talaga nga naglenggang pili, gwapo Kaya maluwadam kasi. Apay, napaot o na iti makalawas kanda kay ito Baka ada mangagaw kin ni Ronnie. Sino ko mga mangagaw kin ko anamit. Inakadado kami nga babae nga kasinsim mo. Kanya ta mom, baka kidnapin mi iso na. Nabangkang pa'y nagpipiknik manong nemi di karayan. Adarama ni tatang manong nemi akit nagbuburak kabi. Adaman ni Joyce siyempre. Ni Joyce manong nemi tumultulong mo ngagisagana ka nagitinaskin nga may sagana. Ilito tatimulong ni Ronnie manong nemi na imunag iti pagburakan. Kasi sila tamat arwatan ni Joyce siyempre.
naka-short, nga talagang pakpakita, pusig na. Diba pag dumaan mi manong name kat atidug tibuok ko isuna kat ababa. Iti nga 20 abaga natin tibuok na. Manong name. Nga kasla no daduma kita no agdumog. Managdumog manong. Talo genggana nga 5 nga aldaw manong name. Iti kadami dito Nga damat di kundaw manong name. Nga batik ni Ronnie dito balay. Ada papanak nga sisyak lang. Ay nga manong name iti may kanem nga aldaw. Nga sumatan ti panagrubwat mi. Nga mapanmatan iti probinsyada. Manong. Irita. Mapanag iti antisilid ni Ronnie. Kita man pala nga nalado nga nagriing ko na. Dati-dati kat. Iso to may mangriing ka niya. Saan nga nakalak manong name iti daw. Ti silid nga nagyanan na. Idilokat ko. Matan ni Ronnie. Nang? Tang? Ano na kita ni Ronnie? Hindi mo ka kita dapat silid na. Nier Joyce, mas dawa ka ta. Sa bagay, nakuna na kanya ginabi, malado nga maturog. Tadakano ka, chat-chat na. So kano baka mapuyatan kita hanggang makaring masapay. So nga, nagtulagan mo nga siya di masapang agluto. Baka dapat ito silid na. Niruning nga ron. Jack man na mo. Baka natalikod nga exercise. Napanak talikod. Awan man. Napanak iti silid ni Joyce manong name. Awan. Tang, nang. Awan ni Joyce. Awan ni Ronnie. Kaya napanan na karon. Diyos ko. Tawagam. Tinawagak ni Ronnie manong. Agriringam sana ang sumbatan. Tinagsak. Ronnie, ayaw mo. Nag-text back ka, Ronnie. Ayan mo. Ronnie, saan nakapagdandanagan? Sumungbot ka. Tawagan ka man, sumungbot ka. Dahil ako, anatededen manong. Yung sublat ko tinawagan ni Joyce. Unattended. Tineksak. Joyce, kaduam ka din ni Ronnie? Text back ka. Joyce, kaduam ka din boyfriend ko? Joyce, sumungbat ka. Maulaw akong marong name. Diyos ko, sa dinutayan di kiti dua. Nanang, tang, sa dinutayan di kiti dua. Kitab arwatan da. Kinitak di kiti intukot manong na miniruning arwatan na awan. Awan tibag na. Kat ni Joyce. Pinuktak manong na di kabinet na. At kurang di kita arwatan. Tang, nang. Nagkuyog di kiti dua. Abay katawa kay tatang. Tang, abay katawa kayo. Katawa. Naulaw na. Naulaw ang tipik. Tatang di nagkatawa. Ano nga, may katawa si Kapunso. Naulaw. Sino naulaw kumatang? Sa sino kumata sa nga maulaw? Naulaw. Ano nung tatang? Nung talaga nga nagkuyog na kita doha, awarin na. Kaya na nga sa word, diya kapsat mo nga ni Joyce, nagbalagi nga nangagaw kini Ronnie.
Sang sangit takman nung naimi. Kat salsaludsudin ni nanang noon at kasangit ko. Siyempre, nasakit tinakam ko. Kat pagyaman ma. Tanyawid mo dito iti boyfriend mo. Pagyaman at tanyawid ko iti boyfriend ko. Tapno da chance rin nga Joyce nga mangagaw iti boyfriend ko. Bakit ni nanang katawa? Tikat kado na kiti maululaw Saan matlaing kat? Nga ni Ronnie nga boyfriend mo. Iti maululaw. Nanang, niyat kaso. Pagkakitaan anak ko. Nga saan nga napudnot panagayat ni Ronnie kang ka. Kaya napintas unay kong daway. Tasam mo nga na itaid ti amin mo. Saan una nga nasakit tinakim mo. Ang mga tan ni Ronnie ti amin. Nga niya. Baka sana pingam mo. Nga maamuan to. Andun to taramitin ni Ronnie na maamuan na. Ito no, malpas ti pa nakaulaw na. Abi ngamin nga saan kong imbaga. Tiyan niya. Nga, may panggap ki ni Joyce. Kadapi ko ba manaskir ng ibagam? Ang mga namuanan, kayat na. At napimpinas mo ngamin nga amang ni Joyce. Ngamiti ka. Kaya namin kita legsyo. Nakasipsipok ka lang, nakabudputaw, nga nakalinis ti legs na. Kaya namin jay pusong na, ay pusong. Jay pusag na, jay buksit na, nakaplaplat. Kaya namin jay barukong na. Nanyakit din kabil na ti barukong na, takodam na no pudpud no. Kaya namin kiti lips na. Pati timat na. Kasano nga pag-arupan ko man ni Ronnie? Nga ni Joyce kat bakla? Ado matan na kita alilawan. Ado matan na kita inalilaw ni Joyce. Ado na kita inulaw na. Kit pati di boyfriend mo, naulaw. Gusto kayo na. Ang anapod nun panagayat kanyak ni Ronnie. Nakakita langin ti sa bali. Na napimpintas kanuhong imitis siya. Kaya nagpapeso ba ka napimpintas ni Joyce imitis siya ka? Nga nadudumang kat kasla, sikat ilalaki, kaya isuna talaga ti pudno nga babae. Yaman naglayangin. Kasang ko pa nga ti amin namin ko kenkwana. Numampay na sakit nang, kabota talagang impatig ko matisuna. Pero talaga impatig mo nagbabawin to, na kahit na nagsubli, tsakong kayat nang. Saan mo kakayat? Di mo mapakawan. Mapakawan ko. Ngam narigat ko na pasublian di pa nagtalik ko keng kuhana. Nakalalis to magkahayam nga masulisog. Agkatawa ka. Habi nga nga sang ko yung baga. Nga dakapsat ko nga bakla. Nga Joseph tinagan nang binalbaliwan na natanganagan pinagbalin na nga Joyce. Doon ko madatang kamsat ko ya. Talagang kagurgura na. Tinaramid na pa nga nangagaw iti boyfriend ko. Manong naimi tenga tirabi idi makariingak idi agsiriring ti cellphone ko. Ni Ronnie tumatawag. Hello. Hello. Hello, Joy. I'm so sorry. For what? Ayan mo ka di. Apingan di ka man na nagpakada. Ha? Pinagdandanag na. Ayan mo ka di. Ha, Ronnie? Dakam dito sentro. Sentro ti komisera. Ano ba ito? Sino kaduham? Nag-check-in kami. Sino kaduham? Ni Joseph. Ay, ni Joyce. Nagkuyog ka kapsat ko.
Abinin mo yung baga. Nga anya. Nga baklamad gayam na ito kapsat mo. Adaya mamati no yung baga. Kat adada nga talaga nga babae tilangana, di ba? Nagitilupo na, nakasipsipukel, tipusag na, tibarukong na. Tsaka mo na, nararamid na, tabarukong na, takas lagpay-payso. Titimak na. Babaeng babae. Adada hindi nga napempeminin kung nadansa. Ngamitis siya. Adada nga female, tilangana, kintimak na siya. Tigargaraw na. Naulaw ka. Talaga nga naulaw ka. Sa nga bali. Hampay ng lado ti amin. Anak kahit mo sa hampay ng lado ti amin. May tuloy mo lang ti. Nagtulagan ta. Nagtulagan ta kanya. Nga. Sorry sa mga natuloy ti. Nasurat ti aldaw. Ito nabigat. Umaiktod ta. Ako yung tamat lang yam amukha na giti parents ko. Tap na matulagan ti kalisata. Abi nga siya. Abi nga siya ti yam amom. Kansam mo ta siya tin hotel mo. Ano kami tinapasamak? Loko ka. Nakaraman ka ni ti bakla. Ha? Imposible. Nasaan ka nga nagminulmol? Ronnie aya. Ti may ikanem nga nobya na. Bakla. Naulaw. Nagkatkatawa ak manong naming nga marik naklatati sa iti kaon ka. Ngam dakkel met apagyamanak manong. Naiyam amok. Tiagbaling kuma nga asawak nga samat gayang mapagpiaran. Narukup. Nakalalisto nga masulisog. Nagalisto nga bali tirik nana. Ti desisyon na. Manong nemi. Inulit-ulit na manong nemi dito mawag. Yung may painamis mo dito balay. Ngayon saan ko nang kaskaso manong. When? Tapno di kasta. Kat sumardengan kunak. Linimengak manong. Napanak naglimang, manong nemi, tibalay, timaysa ka na kinikakabagyan. Inyop ko mati cellphone ko, tapos saan na ka makontak. Manong nemi. Kalpasan ti talungal daw, nagsubliak dito tibalay. Tang nang, awanin ti manugang yun. Di mong batin kayat, kaso yung baga mga manugang may. Isutakin ni Joyce tagasawan. Mamalit naman tagasawa. Basta lagit mapanat adayo tapos na akong ti makalasin. Makamokin ni Joyce nga lalaki suna. Ang kade. Oin manong nemi awang kanumat pati ni Joyce manong di mariro. Iti pa nagsubli ni Ronnie sa Jesudan ket simurot ni Joyce. Tinawagak ni Nelia manong nemi. Hello friend. Oh, kumusta kayo? Ana? Donot kasar. Umuno na ka ngagkasar o ni siya? Umuno na ka Nelia. Ken mabaik pa siguro nga kasarak. Tao mo't pa iti pagkikasarak. Ken ni Ronnie. Sika mo nagsasago. Awan kaming ken ni Ronnie. Ano ya? Ano na pasama? Saan nga na po doon panagayat na kanya? Tapay. Siyempre. Kalpasan ti dada ni makalawas nga adad ti balay.
Nagtaray na kini Joyce. Ti bakla nga kapsat mo? Wen. Baga nga rin ka, bakla ti kapsat ko, di ba? Wen. Nga dada nga napimpinas kim si ka. Naulaw ni Ronnie. Ti pagarup na kit babae. Nagtaray da. Naghotel da. Dito yung nga natakwatan. Nga lalaki. Nga dyan ngiwat na yan ti abot na. Ngiwat ti nga to. Awan na't ngiwat ti baba. Nagpadpada da nga datang butso na. Nagloko mo't nga Ronnie na itan. Di na lang. Oh, lapulos pagilasin na lang. Iso na kat bakla. Awan. No, kasang-sa ko mita kat hanap ay ipakita di Adam's apple na. Di style na kat nakadumog. Katawa ka. Kami din sa amin at istorya. Kami din at love story. Sige ka, Joy. Ano nga Roden? Agawin ako nita. Di mo na nakaroon ng kasar. Una, di ka talaga tagbalin ng midumunor ko. Uy. Paunay mo, Ted. Nagbintuta ka nagpili. Napamunto man kami niyan yaw awid. Napindas mo na dyan. Nga pa nakasubok. Sa bagay, tanong na pudno ko talaga ni Ronnie kang ka. Agasem, kabsat mo pa'y. Nga ron. Na naulaw iso na at amo nga bakla. O rin no saan nga nagpakawan kang ka. Pagpakawan. Nga di na kahit nagsublikan ka. Kahit nagsubling ang pagkananok pa'y. Nagpukaw da nga duwa. Diya ka mo ha. Baka agdenden na daitan itikapsat ko nga bakla. Ay naku, katawa at istorya si ka, Joy. Nagsubliak man naman manong na imi nito syudhan kat nagsubliak yung trabaho. Hindi madamag ko manong na imi nga nagpahil ni Ronnie resignation na. Ni Alex manong na imi timasdag. Napasamak yun ni Ronnie. Alex, apa nga nag-resign? Mas ka agsubli. Tsaka mo. Awang kayon? Tawanin. Di ka na napangkiti probinsya ngam among ka na kiti parents mo? Wan. Ngam namamuna dyan kapsat ko. Kahit mo sa wen, dyan kapsat mo? Ano kan dyan kapsat mo? Di mo lalaki eh? Bakla. Kahit mo sa wen. Doon niya tapanunot mo, Alex, iso. Oh my God! Tikas ka ni Ronnie? Makiden na, ti may sabakla. Ang babae nga tilangan eh. Adadapin nga na babae tilangan nga siya. Tignay na, panaguni na. May ganon? No, makita mo na dyan, Adam's apple na iso lang pagilasinan. Kenti kaawad ti kuana. Adagarot ko daway ko ano nakasta. Diyan ka mo. Mabuti nga kung nga gayat. Ni Alex manong name tinagsubli nga nangarim kanya. Irin ito na Arnel manong name ka at nobya na dandanib na pa yung agasawa. Ni Alex manong name iti kinaduwak nga napanin matandar iti kasara ni Nelia. Uwan manong. Kad natuloy matlaing nga siyak tinagbalin nga maid of honor na. Naman pa saan nga ni Alex manong name iti groom. Puno best man. Si Murot iso naman. Siyempre kabut at asawan ni Nelia, siya kontak kasyara iti apartment miya duwa. Nawayamit manong name ni Alex kung may magpasyar kanya. Pero ito ipat patamag dadanang kinitatang manong name nga Adan. Adan sa Jabalay, nagawi din manong name ni Joyce. Kahit kumusta na kini Ronnie? Nang? Nakanuman nga nagdandan na. Kulit-kulitin ka nun ni Joyce na dyan Ronnie, dinanog ka nun ni Ronnie. So nga, nag-black ayan ni ading mo. Ay, apo. Anak, kaya't mintimadan ti apo ko kinitatang mo. Di, dagdagin yun ni
Joyce, da iso tagaramit ti apo ko yo. Kasano ko ma. Hanamot kaya ti makirelasyon ti babae. Tapno da ko mapangisarkan na. Da ko mapututan na. Banyo nang, ikanakararag yo. Sabi ko matam, may bawin ko ti sabali na ti pusok. No mampaisan ko matan nga ita ni Ronnie. Idawdawat yo. Sabi ko ma, ta saan akon nga makasarak itikas kini Ronnie nga agbabakla. Sabi ko ma, alaw na na, kahit ulitan mi, tanangem ti agpili. Nga magingga ka nagitoy nga susuratik dati yung pagkasalita manong hangko pa nga naklon ni Alex. Diyan mo, awmat ngamin sa balin nga pagpilyak, siguro manong naiming kabuti-buteng ko. Nga may daw-dawat ko, sabi ko ma, tanukas pagkarigan, tamai, pateg kunton ni Alex, sabi ko mata isunton tinekari. Na sa anak tun masaktan kinagbabaw. Ito nga ron, ti pagkasalitahak manong naimi ka nagyaman ak launay, ti anos mo nga nang ornos, kalpasan nga insen kang kati Italiana. Nagyaman ak launay, ti laying mo nga nang iba, sakit sapi ko ma. Tada maitid nga balaag, karigiti nagdengag ka nagbuya. Nasan tayo nga bastag talek, iti langa, ti may nga tao, pinkan tayo talaga, noan niya talaga ti kinatao na. Nagrigat manong naimi, itin tayo panagpili. Dito amo ngamin, no kasano ti kinapudno ti tunggal maysa. Siguro, tayo kunadan, noan niya tinay kari, may kari, mayat tayo manungunusan, iso ti mapasama. Nakilo na yung yamanak, tadakabsat ko kaskin ni Joyce, nga ng testing, ng subok, ng suot, iti kinapudno, ti kaya nayat ko, nagbaling ko bang asawa. Dahil tamat, tinakpagyamyamanan kayong kuwana, tinliklik na, iti kaskin ni Ronnie. Tapat check manong nung asawa kami kat makakit sa baling babae baka no. Saktan naktulayan ko. Tuwing nga rin nagyamang nga pagayam mo, Joy. Thank you, Joy. Thank you parang ibura dito pagkasalitaam. Yan. Unique ko na da. Gapota. Docho pala pagkasalitaan nga siya tinapasama. Baklagayam. May bagay siya kanta. Salamat, Apo. Salamat.